So guys, itong aircon ko dito sa kwarto ayaw gumana dito sa remote niya. Ayan, no? Okay naman to. Chinek ko yung remote niya, okay naman. Ayaw niyang kumontak doon sa i-receiver niya. So ang gagawin lang natin guys, ganito. I-reset natin dito siya sa sa switch niya. Tapos pag hindi doon nakuha, ayaw pa rin gumana. Ang gagawin natin guys, ito. Nakikita niyo yung socket na to. Papunta to sa i-receiver ito. Bali, hugutin nyo to, tapos ihipan nyo kasi minsan madumi lang yan. Tapos pagdugtong nyo ulit. So, try natin guys. So, ayun guys, pinagdugtong ko na ulit. Tapos, i-try natin ngayon kung gagana na. Yun, gumana na guys. Ganun lang guys gagawin.